guys! Welcome back to my channel and this is me again, Sensei! Ngayong araw na to, gagawa tayo ng makeup tutorial na magagamit pang araw-araw lalo sa mga pumapasok sa schools and sa trabaho, yung mga hindi naman kailangan full pack ang kanilang makeup. Ngayon, we will just make a look na fresh lang and magpapalighten up and magpapasigla sa ating face. Without further ado, let's get started! Ito na guys, mag-start na tayo. A few reminders guys, bago tayo maglagay ng makeup, kailangan malinis ang ating face. Maghihilamos muna tayo bago tayo maglagay ng makeup, okay? Mag-start tayo sa primer! Ang aking gagamiting primer ay ang Maybelline Baby Skincare. So, sana lahat may baby, diba? Oh no! Yan. Para lang ma-prime and ma-blur ang ating mga pores. Siyempre, kailangan fresh tayo kapag tayo pumapasok sa ating school and trabaho. Kailangan hindi makikita na stress tayo, ganyan. Po kung maglagay, konti lang po sa pang-araw-araw, ganyan. Kasi hindi ko naman po kailangan mag-full pack. Antay lang po tayo ng mga 5 seconds, charot, para mag-absorb ang ating primer. After po nating maglagay ng primer, ang next ko po ay ang ating foundation. I will use this Maybelline Fit Me Foundation in Day Shade. Oh, ano to? Golden Caramel. Number 332. Yan. Gamitin natin. Ang ating brush na gagamitin na yung ating kabuki brush. So yan, feeling pro na po ako sa paggagaw... Ano daw? So yan, feeling pro na po ako sa pagme-makeup tutorial. Charot. So ayan. Actually, hindi naman to talagang pang pro na makeup tutorial. Pang marunong lang po mag-makeup. Ganun. Kasi hindi naman po talaga ako certified or wala naman po akong certificate sa makeup, 'di ba? Ang mahal-mahal ng magpa-makeup ngayon, guys. So dapat marunong tayong mag-makeup ng sarili natin. Sa mga tao nga po palang nanonood ng video na 'to, and kung medyo naaartehan kayo sa pagsasalita ko, pagpasensyahan niyo na. Ganun talaga. Dapat entertaining tayo sa video, 'di ba? Pero salamat na din sa mga nambabash kasi natututo ako, 'di ba? Hindi naman porket nang babash kasi sila, alam niyo na yun, wala tayong natututunan sa kanila. Siyempre may natututunan tayo sa lahat ng nambabash. Kaya hindi ko sila tinuturing na, alam niyo, negative. Don't forget ang leeg. Tenga. So, ayan, nakapag-foundation na po tayo. At ang isusunod naman po natin ay ang ating pressed powder from Nichido. Ang shade niya po ay Ivory Glow. And to apply our setting powder, we will use this kabuki brush. Baba ko. We will use this kabuki brush. Sa mga tao nga palang basher or nagsasabing napaka-arte ko po magsalita sa vlog, bakit ba ako nagba-vlog? Kapag nag-vlog po ba ako na malungkot, kung iisa lang aking expression ng face, ng pananalita, may entertain po ba kayo? Baka bored na kayo, hindi nyo na tinapos tong video na to, no? Tamang ganyan lang. Brush. So, ayan, naglalagay tayo ng final powder or setting powder kasi ito yung nagpapastay. Sana lahat nag-i-stay. Ito yung nagpapastay ng ating foundation sa buong araw para hindi ito mahulas. Alam nyo na, lalo kapag napasok sa school, lalo sa mga walang time mag-retouch, ganyan. Ayun yung dapat nating pahalagahan. So, yan. Magtatagal ang ating
funda. Next naman natin ay ang ating pagkikilay. Ayan, kilay is life. So, ayan, tapos na tayo sa ating kilay. O nga pala, ang ginamit ko sa aking kilay, ang aking Nichido eyebrow pencil. And ganito na siya kaliit, guys. Ang saya, diba? So, ayan, after natin magkilay, maglalagay naman tayo ng nose line and ng eyeshadow. Ang eyeshadow ay pampabuhay lang. Hindi natin kailangan ng pack na pack. So, ang gagamitin nating kulay para sa ating eyeshadow ay puro earth tone lang. So, ang gagamitin natin eyeshadow ay ito. Hindi ko alam kung saan, anong klaseng brand to eh. Pero binili ko lang siya sa Changi. Sa palengke ba? Yan, gamit tayo ng dalawang eyeshadow brush para sa ating dalawa. Ang gagamitin kong kulay ay ito lamang at ito. Okay? Unahin natin ang ating light color. Pang everyday makeup look lang to, so hindi natin kailangan ng pakak na eyeshadow. Next naman natin ay ang shade na ito. Di ba mabilis lang? Kailangan kasi pag napasok ka, mabilis ka lang mag-makeup. After putting my simplest eyeshadow, gagamitin pa rin natin tong eyeshadow palette na to. And we will use this shade para magkaroon tayo ng nose contour. Bakit ganon? So, next na po natin ay ang ating blush on. Anong blush on natin? Ito po. Yan, after natin mag-apply ng blush on, next na po natin ang last step na ginagawa ko bago pumasok ng school sa makeup ko. Yeah. Next po natin ay ang ating lipstick. I will use this EB Matte liquid lipstick in the shade of Dust. So, ayan! Tapos na ako maglagay ng aking lipstick. And, after ko maglagay ng lipstick, syempre, i-finalize ko ang aking hair and outfit. We'll be right back! So, ayan guys. Ito na yung aking everyday makeup look. Ayan. Kapag papasok ako sa school. So, I hope makatulong ng malaki and I hope kayang-kaya nyong gawin sa mga makeup na kung ano lang meron kayo. And lahat naman ng mga products na ginamit ko ay nabibili sa drugstore or sa Watsons. So, hindi mahirap hanapin yung mga makeup na ginamit ko. Ayun lang for this video and I hope nakatulong ng malaki itong everyday, simple makeup look na ginawa ko para sa inyo. Ayun lang for today. Thank you for watching. I hope nakatulong ng malaki yung ginawa kong video para sa inyo. And please subscribe to my channel. Click the subscribe button down below
click nyo na rin yung ring button para lagi kayong updated sa mga susunod pang videos na i-upload ko. Salamat!